Isa lang naman po ang naging inspirasyon ko kung bakit po ako nag-donate ng buhok. Isa po dito ay ang makapagbigay pag-asa sa mga tao, sa mga cancer patient na hindi lang sa physical na anyo nila ikakaganda itong buhok ko, maging sa emotional na kalagayan nila, makakatulong ito. Kas paset ti Fire Prevention Month 2025 itaapulan ti Marso, nangiwayat ti Bureau of Fire Protection Region 2 ti hair donation drive. Dagiti buok a maurnong ket maaramid a medical wig ken maited kadagiti cancer patients. Kalikagom ti ahensya a maipaayanda ti namnama. Ti hair donation drive ket paset ti mission and vision da at to save lives and properties ano sa dinno sa anlaeng nga iti konsepto ti firefighting. Sa ito, sa mga naisip natin, yung hair donation, wherein may mga kasama din kasi kami sa BFP na nagiging cancer patient din. May mga survivor din and may mga nawala din dahil sa sakit na cancer. So, napag-isipan namin na why not kami naman ngayon yung tumulong para sa mga cancer patients. Kunana, adaytoy ti umuna agundaway nga insayang kat dati programa, ken plano da maangay daytoy iti kada tawen ng runa ket ado dagiti agkalikagom at tumulong. Dagiti donors ti mangirekomendar ti recipients sakbay ang maipatulod iti Hair for Hope. Agpaot ti hair donation drive agingga Marso 31, ano sa dinno mammaminsanton ang maipatulod iti regional office, dagiti na kolektar manipod kadagiti nagduduma a fire stations iti intero a rehiyon. Ay, yung qualifications, ma'am. Yeah, oo, yung qualifications po natin is at least 10 inches long. 10 inches long and syempre malinis yung buhok, no? Tapos okay lang naman na Colored siya. hair or treated, basta hindi po siya damage. Yes. Pinasengkedan ni Resurrection ang malaksid iti hair donation drive nga aktibidad da ita a Fire Prevention Month ket narway dagiti na ilinya agingga agmudo daytoy apulan. Sa mga cancer patient po natin, pag po tayong gumive up, kapit lang po tayo kay God and labanan po natin yan. Isa po ako sa mananalangin sa inyo para makamit nyo po yung, matapos nyo po yung laban nyo sa cancer. Fight for it. Have faith to God. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.